Ay, no. Ay. Bakit? Cut niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut niya tayo.
ating mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Sabi niya tayo. Mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Sabi niya tayo. Ating mga kaibigan.
aking mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Cut mo yan tayo. Aking mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ito naman? Cut mo yan tayo. Aking mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Sabi niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit ka ba? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit ka ba? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako na? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako na? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako na? Sabi niya din.
ating mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ba ganun? Stop mo yan din. Ating mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ba ganun? Stop mo yan din. Ating mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan.
I know. Ay. Bakit? Sarap niya din. Grabe mga kaibigan. I know. Ay. Bakit? Sarap niya din. Grabe mga kaibigan. I know. Ay. Bakit? Sarap niya din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, umi. Bakit ano? Kape niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ano? Kape niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ano? Kape niya din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan.
Paino? Ay, umi. Bakit ka na? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Paino? Ay, umi. Bakit ka na? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Paino? Ay, umi. Bakit ka na? Sabi niya din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako? Stop niya tayo. Aking mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako? Stop niya tayo. Aking mga kaibigan.
Ano? Ay, sorry. Bakit ba? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut mo yan tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ako na? Stop niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ako na? Stop niya din. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niyo din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niyo din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niyo din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Stop mo yan tayo.
Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ka ba? Stop niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ka ba? Stop niya din. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Sabi niya tayo.
makaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ako na? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ako na? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Sabi niya din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ako na? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ako na? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako na? Cut niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako na? Cut niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ako na? Cut niya din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit ka ba? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit ka ba? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, umi. Bakit ka ba? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ka ba? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ka ba? Kape niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ano? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ano? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan tayo.
ating mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut mo yan tayo. Ating mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut mo yan tayo. Ating mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Cut mo yan tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Sabi niya din. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ka na? Stop mo yan din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ka na? Stop mo yan din. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Sabi niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan.
I know. Bakit ano? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. I know. Bakit ano? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. I know. Bakit ano? Sabi niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan.
no, ay, bakit ano? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay no, ay, bakit ano? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay no, ay, bakit ano? Kape niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut mo yun din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut mo yun din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut mo yun din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka naman sabi niya tayo? Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka naman sabi niya tayo? Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, bakit? Cup niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit? Cup niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit? Cup niya din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, umi. Bakit ba naman? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ba naman? Stop niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ba naman? Stop niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ano? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, uy. Bakit ano? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan.
I know. Ay, sorry. Bakit ba? Stop niya din. Grabe mga kaibigan. I know. Ay, sorry. Bakit ba? Stop niya din. Grabe mga kaibigan. I know. Ay, sorry. Bakit ba? Stop niya din.
mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ano? Cut mo yan din. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut niya din. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Cut niya din.
kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ka na? Stop niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ka na? Stop niya din. Grabe mga kaibigan.
I know. Ay, sorry. Bakit ako? Cut niya din. Grabe mga kaibigan. I know. Ay, sorry. Bakit ako? Cut niya din. No. Grabe mga kaibigan. I know. Ay, sorry. Bakit ako? Cut niya din.
Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit ka? Stop niya din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit ka? Stop niya din. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ba? Cut niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ako na? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ako na? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan.
no, ay, sorry. Bakit ka ba? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no, ay, sorry. Bakit ka ba? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no, ay, sorry. Bakit ka ba? Stop mo yan tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut mo yan tayo. Aking mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Cut mo yan tayo. Aking mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niyo din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niyo din. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ano? Stop niyo din.
kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit naman ako? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit naman ako? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit? Cut mo yan tayo.
ating mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ba? Stop niya tayo. Ating mga kaibigan. Ay, no. Ay, umi. Bakit ba? Stop niya tayo. Ating mga kaibigan.
Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Stop mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Stop mo yan tayo. Mga kaibigan. Ay, no. Ay, sorry. Bakit ka na? Stop mo yan tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ano? Cup niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ano? Cup niya tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay. Bakit ako na? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ako na? Sabi niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ako na? Sabi niya tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ba? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ba? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan.
I know. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. I know. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. I know. Ay, sorry. Bakit ano? Cut mo yan tayo.
mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ka na? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit ka na? Cut mo yan tayo. Grabe mga kaibigan.
Ay, no. Ay, bakit? Ba't mo yan tayo? Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit? Ba't mo yan tayo? Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay, bakit? Ba't mo yan tayo?
Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan. Ay, no. Ay. Bakit? Kape niya tayo. Grabe mga kaibigan.
no, ay, bakit ka na? Cut mo yan din. ating mga kaibigan. Ay, no, ay, bakit ka na? Cut mo yan din.